Kabanata 3141 Utos ko sa iyo, paumanhin kay Direktor Bowie. Ngayon na, sa ngayon, diretsyo, ka, kabayaran para sa pinsala, at tanggapin mo ang iyong parusa. Si Mac Bauer ay gumawa ng isang hakbang pasulong. Ang isang nakakatakot na aura ay agad na lumabas habang ang batong slab sa lupa ay nabasag. Kung hindi mo ginawa ang eksaktong sinabi ko, papatayin kita. Ngumiti lang si Harvey York. Ano, gagamitin mo rin ba ang iyong kalamangan? Sa tingin mo ba ay karapat dapat ka? Nagdilim ang ekspresyon ni Mac sa isang segundo. Sa kanyang pagkakakilanlan bilang isa sa mga matatanda ng pamilya Bauer, walang sino man ang maglalakas loob na labanan siya. Ikaw ay isang bastard, humakbang siya at inatake si Harvey matapos marinig ang mga panlalait na nakatutok sa kanya. Ginamit pa niya ang kanyang Eagle Claw Move, naghahanda na saksakin si Harvey sa ulo gamit ang kanyang mga kamay. Si Mac ay hindi bababa sa may sapat na kakayahan upang ituring na mga eksperto. Ngunit nang siya ay pasulong si Rachel Hardy, na halos hindi nakikita habang nag-uusap sila, ay humakbang pasulong at hinawakan ang kanyang palso bago siya inihagi sa dingding sa gilid. Bang! Natigilan si Mac. Nauntog siya sa sulok ng pader nang walang pasabi. Nagkataon namang na may bumagsak na ledrillo at saktong damapo sa kanyang ulo, dahilan para sa siya ng dugo mula sa kanyang bibig. Naiirita si Mac habang halata sa mukha niya ang nakakatakot na ekspresyon. Natakot siya at nagalit at the same time. Hindi niya napigil ang umubo ng dugo kahit napilit niyang pinipigilan ito. Nagulat si Lydia at ang iba pa nang makita nila ang mga nangyayari. Talo talaga sila. Ang ilang mga tao ay sinasampal ang kanilang sarili sa mukha upang matiyak na hindi sila nananaginip. Masyadong nakakatakot ang tanawin. Si Mac ang nakatatanda sa pamilya Bauer. Isa siya sa pinakamahusay na suporta para sa ikalabintatlong young master. Ngunit ang isang dalubhasa na tulad nito ay hindi man lang makaharang ng kahit isang suntok kay Rachel. Tumatanda na ba siya? O sadyang malakas si Rachel? Paano ito posible? Hindi ako nananaginip, di ba? Nagpipigil ba si Elder Bauer? Isang grupo ng mga tagasunod niya ang nagbulong-bulungan sa isa't isa. Talagang hindi sila makapaniwala. Kasabay nito ay tinapunan ni Lydia si Harvey ng masamang tingin. No wonder isa lang siyang nurtured na tao. So paano kung siya ang prinsipe ng South Lights? Paano kung siya ang pinuno ng pagpapatupad ng batas? Wala siyang silbi. Ang ginawa lang niya ay nagtago sa likod ng mga babae. Akala ng bastos na ito siya ang naging pinuno ng law enforcement dahil sa lakas niya. Napakawalang hiya, pinunasan ni Rachel ng tisyo ang daliri niya. Kung gusto mo si Sir York, kailangan mong lakaran ang patay kung katawan. Sabi nga, sa palagay ko hindi sapat ang kakayahan mo para mangyari iyon. Pagkatapos ng lahat, si Rachel ang pinakamataas na alagad ng dating pinuno ng sangay ng sangay ng Longman Mordo. Matapos siyang kunin ni Harvey sa ilalim ng kanyang pakpak, nagkaroon siya ng higit pang mga mapagkukunan at karanasan sa ilalim ng kanyang sinturon. Sa puntong ito, siya na ang pinuno ng sangay ng Longman Mordo. Ang lakas niya ay hindi na tulad ng dati. Paano nga ba ito lalabanan ni Mac? Gumapang pabalik sa lupa si Mac na nababalot ng alikabok at dumi ang mukha bago niya pinandilatan si Rachel. Sa wakas ay nakilala na niya kung sino si Rachel. Kilala kita. Bulalas ni Mac sa nagngangalit na mga ngipin. Ikaw ay isang disipulo ni Oliver Bauer, ang kasalukuyang pinuno ng sangay ng Longman Mordo, si Rachel Hardy. Ang alamat na nagbenta ng kanyang amo para sa katanyagan. May sasabihin ako sa iyo. Pag sisisihan mo ito, itinuro ni Mac ang langit. Hindi mo alam kung gaano kalaki ang impluensya ng pamilya Bauer kay Longman. Ang Longman ay kabilang sa pamilya Bauer. Mayroon kaming ganap na kontrol sa inyo. Kahit gaano ka pa katatag, lingkod ka pa rin para sa pamilya Bauer. Harvey York, Rachel Hardy, pagbabayaran niyo ang ginawa niyo ngayon. Napangiti si Rachel na walang sagot. Ang kanyang amo ay isang tao na madaling pumatay sa mga Diyos ng digmaan. Siya ay isang tao na may ganap na kontrol sa Hong Kong at Las Vegas. Walang wala si Mac Bauer kumpara sa kanya. Wala siyang karapatang takutin si Harvey. Pagsisihan, babayaran namin ito, sabi mo. Tumayo si Harvey at lumapit kay Mac na may mapaglarong tingin. Since nandito tayo, gusto kong makita kung paano ko pagsisisihan ang mga ginawa ko. Anong klaseng presyo ang ibabayad mo sa akin? Bago pa man makapag-react si Mac ay mabilis siyang sinampal ni Harvey sa mukha. Dahil si Mac mismo ay isang bihasang manlalaban, ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang harangan ang pag-atake sa sandaling naramdaman niya ang pag-atake ni Harvey. Ngunit bago pa man niya maitaas ang kanyang braso, Naramdaman na niya ang matinding sakit sa kanyang mukha habang siya ay hinimatay. Lumipad ang buo niyang katawan bago bumagsak sa dingding. Oh, mga daing ng sakit ang maririnig. Ang mukha ni Mac ay ganap na namamaga sa puntong ito. Kitang kita sa kanyang pisngi ang matingkad na pulang marka ng palad. Nagpakita siya ng nakakaawang tingin habang nakatalikod. Ikaw ay hindi magaling. Paano mo ako pagsisisihin kung kahit isang sampal ay hindi mo kayang iwasan? Walang silbi ang pagsisikap na magsalita ng malaki. Ano ang silbi ng pulis kung gagana iyon, di ba? Napatingin si Harvey kay Logan Bowie na may kalmadong ekspresyon sa mukha. Si Lydia Bauer at ang iba pa ay kung ulos sa galit matapos makita ang tanawin. Walang iya talaga ang manugang na nakatira dito. Habang nalilito pa rin si Mac sa pag-atake ni Rachel, sinamantala ni Harvey ang pagkakataong sampolin siya sa mukha. Sapat na ang pagiging walang hiya niya, ngunit kumilos pa siya na parang ganap na may kakayahan. Nakakahiya namang tao, Harvey, nadapa si Mac sa lupa at tinakpan ang mukha niya na nakaturo kay Harvey. How dare you hit me? Isa kang bastard, how dare you? Matatanggap pa rin ni Mac ang ng sinaktan siya ni Rachel. Kung tutusin, sikat siya sa loob ng Langmen. Tinagurian din siya bilang nangungunang talento ng sangay ng Langman Mordo. Hindi nakakahiya kung sinaktan siya ni Mac. Pero, ang mga taong tulad ni Harvey na nagawang sampolin siya sa mukha. Ito ay ganap na hindi matitiis. Kung hindi dahil kay Rachel, pakiramdam ni Mac ay madudurog na niya si Harvey noon pa lang. Sampal, hindi nag-aksaya ng oras si Harvey na ikinumpas ang mga palad pasulong. Sa isang malakas na sampal, pinalipad muli si Mac. Tumama ang ulo niya sa pader bago siya naglabas ng malaking dami ng dugo mula sa mga butas ng kanyang mukha. Ito ay isang kakila kilabot na tanawin. Napuno ng pagkamuhi at pagkasuklam si Mac habang nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Kasabay nito, isang bakas ng kawalan ng pag-asa at takot ang lumitaw sa kanyang isipan. Kung tutusin, handa na siyang kunin si Harvey. Sa katunayan ay handa siyang kontrahin ang mga pag-atake ni Harvey anumang oras. Ngunit nang dumating ang sampal na iyon, hindi man lang niya ito magawang tingnan, lalo pa at ipagtanggol ang sarili laban dito. Baliw ka, Harvey, lubos kang lumabag sa batas hindi ng ahas na lumapit si Mac. Nakakuyom lang ang kamao niya sa pagkakataong ito. Hindi lang sa hindi mo ginagalang ang mga nakatatanda sa iyo, pati mga tao ay binubugbog mo ng walang dahilan. Magsusumbong ako sa ikalabing tatlong young master tungkol dito. Para ka nang patay. Ikalabing tatlong young master. Malamig na tumawa si Harvey York habang naglalakad pasulong bago niya tinapik sa mukha si Mac Bauer. Siya ba si Joseph Bauer? Sino siya? Sabi mo ang Longman ay kabilang sa pamilya Bauer. Sabihin mo yan kay Samuel Bauer. Tingnan ko kung sasang-ayon siya sa iyo. Tingnan kung sasang-ayon sa iyo ang Elder Group. Tingnan kung ang 36 na pinuno ng sangay ng Longman ay sumasang-ayon sa iyo. May sasabihin ako sa iyo. Kahit nagawin nilang lahat, ako, ang pinuno ng Longman Law Enforcement, ay hindi. Lahat ng tao ay naglilingkod sa akin. Bukod kay Samuel, ako ang may pinakamataas na posisyon sa longmen. At kung hindi marunong kumilo si Samuel, ako mismo ang magpapalaya sa kanya. Ito ang status ko sa loob ng longmen. Wala kang halaga sa akin. Nakakatuwa hindi mo man lang napansin, andito ka pa nagpapakatanga sa harap ko. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na ibuka ang iyong bibig dito? Sino ang nagsabi sa iyo na ako ay isang lingkod lamang ng pamilya Bauer? May karapatan ka ba? Karapat dapat ka ba? O sinasabi mo bang kaya mong tiisin ang kahihinatnan ng pagsasabi ng ganyan? Pagkatapos, tinapik ulit ni Harvey ang mukha ni Mac bago siya tumawa ng malamig. Makipag-usap, sinabi ba sa iyo ni Joseph ang lahat ng ito? Kung ginawa niya, pupunta ako sa pamilya Bauer at ako mismo ang kukuha sa kanya ng buhay. Tuturuan ko siya ng leksyon. Napaatras si Mac sa takot matapos marinig ang sinabi ni Harvey. Nagpakita siya ng kahindek-hindek na ekspresyon nang mawala ang kanyang mabangis na kilos. Hindi niya akalain na pipilitin siya ni Harvey gamit ang posisyon bilang pinuno ng law enforcement. Nakaramdam ng hindi mapigil ang galit si Mac sa sandaling iyon. Ang pagpilit kay Harvey na maalis sa posisyon ay isa sa kanyang mga misyon. Ngunit hindi lamang siya nabigo, ngunit lubos din siyang hindi pinahahalagahan sa puntong ito. Kalmadong ngumiti si Harvey. Bibigyan kita ng pagkakataon dahil bahagi ka ng pamilya Bauer. Humingi ng tawad ngayon, kung hindi, walang magsasalita kung sa kita hanggang mamatay. Pinapayagan akong patayin ng sinuman bago iulat ang sitwasyon. Pagkatapos ng lahat, mayroon akong espesyal na pahintulot. Ito ang langmen. Matapos marinig ang mga salita ni Harvey, inilabas ni Rachel ang kanyang espada ng may masamang tingin. Syempre hindi siya magdadalawang-isip na putulin si Mac kung iutos ni Harvey. Ikaw, namumula si Mac sa galit. Ngunit matapos makita ang malamig na tingin ni Harvey, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang ibaba ang kanyang ulo. Ang pakikipaglaban kay Harvey ay mga ng kamatayan. Ang pakikipaglaban at pagpatay ay hindi paraan ng mundo. Ngunit, kung ang kalaban ay hindi nagmamalasakit sa gayong mga kasabihan sa unang lugar. Ang kapangyarihan ay nangangahulugan ng lahat. Alam ni Mac na si Rachel ay isang malakas na manlalaban. With his bagang, alam niyang wala siyang chance laban kay Harvey. Huminga siya ng malalim para pakalmean ang sarili bago siya mapait na tumawag, I'm sorry, Harvey. Walang sinseridad na nagmumula sa iyo, ngunit tatanggapin ko ito alang-alang sa iyong ikalabintatlong batang panginoon, tapos, tinapik ni Harvey si Max sa balikat. Umalis ka na dito, you better think about the consequences if you attack me again. Papatayin talaga kita kapag ginawa mo ulit ito. Si Mac Bauer ay nagngangalit sa galit ng marinig ang mga salita ni Harvey York, ngunit hindi siya nang ahas na gumalaw kahit isang pulgada. Ang tanging nagawa niya ay ang paghiling ng kanyang mga ngipin. Sumusumpa siya sa kanyang puso na kung mag-isa si Harvey, sasampalin niya ng walang hanggang buhay na impyerno hanggang sa siya ay mamatay. Sa wakas ay natauhan si Logan Bowie, namilog ang kanyang mga mata sa matinding sakit sa kanyang mukha, habang ang kanyang puso ay puno ng puot at paghihiganti. Ngunit dahil sumuko na si Mac dito, walang paraan na magsalita si Logan. Aalis na tayo, nagnganga ang ngipi ni Logan at Winnegewe ang kamay para tawagin ang kanyang mga nasasakupan. Sinabi ko na sayo, ang aking upuan ay nagkakahalaga ng 15 milyong dolyar. Nakangiting itinuro ni Harvey ang kalat sa lupa. Magbayad ka bago ka umalis. Isa pa, apat na pung minuto na lang ang natitira para palayain sina Lilian Lillian Yates at Mandy Zimmer. Buti at bilasan mo, huwag subukang subukan ang aking pasensya. Sa sobrang galit ni Logan ay halos bumulwak ang dugo sa kanyang bibig. Hawak ni Caden Ballmer ang cheque na may kakaibang ekspresyon sa mukha makalipas ang limang minuto, na siya. Hindi niya akalain na may taong kukuha ng pera sa isang masamang matanda tulad ni Logan. Gayunpaman, si Logan ay isang malupit at sakam na tao, ngunit ginamit pa rin siya ni Harvey. Nakaramdam lang ng paghanga si Caden kay Harvey ng mga sandaling iyon. Mr. York, hindi ka nila hahayaang makatakas, sabi ni Caden. Kailangan mong magingat, medyo malakas ang pamilya ni Director Bowie. Matapos kunin ang napakaraming pera ni Logan ay walang pagkakasundo sa puntong ito. Hindi niya ako bibitawan. Umupo si Harvey at itinaas ang tasa ng tsang inihanda ni Rachel Hardy. Matagal ka nang nasa underworld, Caden. Ganyan ka ba talaga mag-isip? Hindi pumunta rito si na Logan at Mac para makipag-ayos. Nandito sila para subukan, na e-pressure, at sipsipin ako hanggang sa matuyo. Nagbigay ako ng respeto sa pamamagitan ng hindi pagpatay sa kanila. Hindi mo ba narinig? Bukod sa pagkaka sa aking bienan at asawa bilang mga hostage, ang kanilang pangunahing layunin ay upang pilitin akong alisin sa aking posisyon bilang pinuno ng pagpapatupad ng batas. Kailangan nating ipaglaban ang isa't isa no matter what. Head ng law enforcement, bulong ni Kaden sa sarili bago natauhan. Wala siyang napansin dahil nasa delikadong sitwasyon siya noon. Ang lalaking nasa harap niya ay ang bagong hinirang na pinuno ng Longmen Law Enforcement. Hindi nakakagulat na naglakas loob siyang pumunta sa isang lugar tulad ng flutwell ng walang gaanong suporta. Hindi nakapagtataka na hindi makayanan ni Kaden ang isang sampal sa kanya. Agad na binagsak ni Kaden ang kanyang tuhod sa lupa. Hindi ko alam kung sino ka kanina. Dapat maparusahan ako nito. Patawarin mo ako. Nangangako akong mabubuhay at mamamatay para sa iyong mga utos, Chief York. Kung mayroon pa siyang lihim na motibo bago ito, mawawala na ang lahat nun. Anuman, isang malaking pagpapala para sa isang tulad ni Caden na magkaroon ng suporta ng pinuno ng law enforcement. Sige, subordinate ko na kayo. Hindi na kailangang magsabi ng mga bagay na ganyan. Mukhang walang pakialam si Harvey. E save ang pera. Ibigay ang kalahati sa iyong mga tao. Ibigay ang kalahati sa Flutwell Police Station. Siguraduhin maayos ang lahat. At saka, I'm pretty sure na hindi papayagan ni Logan si Lillian at Mandy ng ganun kadali. The least I can do is make sure na hindi sila maghihirap doon. Hindi lahat tungkol sa pakikipaglaban at pagpatay sa mundong ito. Mahalaga rin ang mga kaibigan. Nang inig si Caden Ballmer matapos marinig ang mahinahong mga salita ni Harvey York. Maya-maya pa ay yumuko siya habang nasa gilid niya ang mga kamay. Huwag kang mag-alala, Sir York. Medyo pamilyar ako sa mga tao doon. Hindi ko sila mapapaalis, sina Lillian Yates at Mandy Zimmer. Ngunit tiyak na makakapag-ayos ako ng isang bagay upang maging mas komportable sila. Pero bakit sa tingin mo ikukulong sila ni Logan? Medyo malaking kawalan siya ngayon. Hindi ba siya natatakot sa'yo? Ikaw ang head ng law enforcement. Tumawa lang si Harvey. Ah, ikaw, hindi mo ba narinig ang sinabi ni Mac Bauer? Ang Longman ay kabilang sa pamilya Bauer. Ibig sabihin, ginagamit ng pamilya Bauer ang isa sa apat na cornerstones ng bansa bilang kanilang sandata. Ang mga tao ng Flutwell ay hindi natatakot sa mga Longman, ngunit natatakot sila sa pamilya Bauer. Sa ilalim ng mga sitwasyong ito, sa tingin mo ba ay mag-aalaga sila? Tungkol sa aking pagkakakilanlan, tutal sila naman ang nagtangkang pilitin akong paalisin sa kinatatayuan ko. Mukhang ang aking pag-iral lamang ang humahadlang sa mga ambisyon ng isang tao. Kabanata 3145 Isang kakaibang ekspresyon ang lumitaw sa mukha ni Harvey. Sinadya ba ni Samuel Bauer na hayaan si Harvey sa posisyon na ito? O ang lahat ng ito ay nagkataon lamang? Baka binalak niyang linisin ni Harvey ang kalat na iniwan ng mga Bauer. Ibig sabihin gusto niyang manatiling hiwalay ang Longman at ang pamilya Bauer. Nais niyang maging malaya ang dalawang kapangyarihan sa isa't isa. Malalim ang iniisip ni Harvey. Bahagyang tumango si Caden nang hindi na itinuloy ang usapan. Pagkatapos ng isa pang paghigup ng tsaa, isinaalang-alang ni Harvey ang sitwasyon at sinabing "Kunin ang ilan sa iyong matatalinong lalaki na panuunin ang lahat ng galaw ni Mac. Ang lalaking ito ay hindi kasing simple ng iniisip natin." Pagkatapos ng lahat, bilang nakatatanda sa pamilya Bauer, nadama ni Harvey na magiging mahirap siyang harapin sa hinaharap. "Naiintindihan. Gagawin ko ito sa lalong madaling panahon." Tungkol naman kay Logan, gawin mo rin para sa kanya, pero linawin mo. Sabihin mo sa kanya, kung nasa rehas pa rin si Lillian at Mandy kapag tapos na ang oras. Gagawin kong realidad ang kontratang iyon. Walang ideya si Caden kung paano gagawin iyon ni Harvey, ngunit bilang kanyang kampan ang kailangan niyang gawin ay gawin ang sinabi sa kanya. Samantalang binubugbog pa ni Harvey si Logan at ang iba pa, sa Flootwell Movie City isang munam na palabas ang ipinapakita. Ang buong palabas ay ganap na nagtatapos dahil sa lahat ng pagsasanay na pumasok dito. At dahil sa kahangahangang performance ni Cynthia Zimmer, isang standing ovation ang ibinigay. Pagkatapos ng performance, nakahinga ng maluwag si Cynthia matapos magpalat ng backstage. Akala niya ay mabibigo ang palabas sa araw na iyon. Hindi niya alam na magiging maganda ang katapusan nito. Habang nag-aayos siya ng mga gamit niya para makaalis na siya kasama si Riley Yates at isa pang katulong, agad na sinipa ang pinto ng locker room. Isang dosenang lalaking nakasuot ng itim na suit ang nagsisiksikan sa paligid na may mabangis na tingin. Isang lalaking may hawak na tabako pagkatapos ang pumasok sa loob na may mapagmataas na ekspresyon. Pinanliitan niya ng mata si Cynthia bago ito tumawa. Nagulat ka bang makita ako, asong babae? Nagulat ka ba? Pumunta na naman ako para sa iyo, di ba? Agad na nagbago ang ekspresyon ni Cynthia pagkatapos lumingon. Si Dylan Bowie ito. Hindi kita kilala, Manager Bowie. Ito ang locker room. Tatanggalin ko na ang make-up ko. Gusto kong umalis ka dito. Nagulat si Cynthia Zimmer sa pagdating ni Dylan Bowie, pero kalmado pa rin siya. Tapos, palihim siyang nag-message sa isang tao habang kausap niya si Aiden Bauer, na sumunod kay Cynthia, at humakbang ng may malamig na tingin. Kahit sino man iyon, ang sinumang tumawid kay Cynthia ay mamamatay sa isang kakila-kilabot na kamatayan. Thirst, thirst, thirst. Medyo palihim ka, mas mabilis kang magpalit ng lalaki kaysa magpalit ng damit, tama. Sinamantala mo ang aking kalamangan, Kumunta sa aking mga palabas, nakuha ang aking pera, at ngayon plano mong magpanggap na hindi mo ako kilala. Masyado ba akong mabait sa iyo kahapon? Iyan ba ang dahilan kung bakit mayroon kang isang uri ng pagkakamali ngayon? Matapos istorbohin ni Boss Dart si Cynthia na wala siya ng walang bakas. Ngunit matapos makitang gumanap si Cynthia, naisip ni Dylan na hindi pa rin kumikilos si Boss Dart. Hindi na napigilan ni Dylan ang kanyang nararamdaman, kaya nagpa siya siyang magpakita sa sarili. Sa isang banda, naisip niyang napakaganda ni Cynthia para iwanang mag-isa. Sa kabilang banda, gusto niyang harapin ang negosyo ni Joseph Bauer at kunin ang kanyang patutuo. Nang makita ang mahinang ngiti ni Dylan sa kanyang mukha, si Riley Yates, na nakatayo sa likuran ni Cynthia, ay nahihiyang humakbang pasulong. Manager Bowie, ang lahat ng ito ay isang hindi pagkakaunawaan lamang. Baka hindi mo alam ang nangyari kagabi. Ikaw, walang balak si Riley na ipagtanggol si Cynthia. He wanted to spill the beans about last night para hindi sinasadyang makalaban ni Dylan si Cynthia. Kung hindi, malaki ang magiging problema ni Riley. Sampal. Bago pa man matapos ni Riley ang kanyang pangungusap, diretsyong sinampal siya ni Dylan sa lupa. Paalisin mo ang baklang ito dito. Sino ka ba dito? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang magsalita sa harap ko? Napaungol si Riley sa sakit habang tinatakpan ang mukha. Ang ilan sa kanyang mga ngipin ay lumipad mula sa kanyang bibig sa sandaling iyon. Puno ng dugo ang bibig niya. May gusto siyang sabihin pero hindi man lang siya makapagsalita. Agad na nagdilim ang mukha ni Cynthia nang makakita ng nakakatakot na tanawin. Paano mo nagagawa ito, Dylan? Isang mapaglarong ngiti ang ipinakita ni Dylan sa kanyang mukha. E paano kung suntukin ko siya? Walang magsasalita kahit pilitin ko ang sarili ko laban sa iyo. Malamig na tumawa ang lahat ng mga tauhan niya. Oo. Kung alam mo kung ano ang pinakamainam para sa iyo, huhaborin mo na ang iyong pantalon ngayon. Magiging maayos ka kung masaya siyang Master Bowie. Kung hindi, matatapos ka kung magalit siya. Magtatambak ang mga bangkay na parang bundok. Nagpakita ng masamang tingin si Cynthia habang malamig na tinitigan si Dylan na napakataas at makapangyarihang kumilos ngayon. Siguradong malika sa ilang bagay, Manager Bowie. Number 1. Pinirmahan ko ang aking kontrata sa Film City. Wala kang karapatang kumetawan sa kanila. Number 2. Hindi ako sesang ayon sa kahit isang bagay na itatanong mo sa akin. Number 3. Hindi pa nga tayo magkakilala, kaya't igalang ang ating mga hangganan at umalis ka na ngayon din. Kung hindi, hindi mo kakayanin ang mga kahihinatnan. Si Dylan at ang iba ay may lakas sa bilang, ngunit walang takot pa rin si Cynthia. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang bayaw ay nasa flutwell din. Kasama niya, hindi siya matatakot sa sinuman kung gusto niyang magsalita ng dahilan. Nang si Aiden ay likas na humakbang pasulong, tiningnan siya ni Cynthia, sinabihan siyang manatili sa likuran. Kung tutuusin, nandito si Cynthia Zimmer para gumanap, hindi para manggulo. Ang industriya ng entertainment ay naging isang magulo mula sa simula. Kung ang ilang mamamahayag ay makuha na ng larawan ang sitwasyon, ito ay magiging isang malaking iskandalo, walang duda tungkol dito. Kahit na medyo isang brat si Dylan Bowie, gustong gusto ni Cynthia na tadyakan ang kanyang mukha. Gayunpaman, gusto niya na ang sitwasyon ay mabagal. Ikaw mismo ay taga-mordo, Cynthia. Alam mo kung paano gumagana ang mundo. Pero, bakit napakamuwang mo pa rin? Naglabas ng tabako si Dylan at sinindihan bago bumuga ng usok sa mukha ni Cynthia na may mapaglarong ekspresyon. Kahit na hindi mo alam ang aking pagkakakilanlan sa Film City, dapat mong malaman na walang sinuman sa industriya ng Flutwell Entertainment ang pinapayagan na tanggihan ako, diba? Pero, paulit-ulit mong ginagawa, tapos pinapaalis mo pa ako. Sinong nagbigay sayo ng lakas ng loob? Masasabi ko sa iyo na tiyak na kailangan mong gawin ang eksaktong sinabi ko, kahit na ayaw mo. Eksaktong isang daan at sampung manlalaban ang nakuha ko mula sa pamilya Bowie para lang dito. Paliligiran ko ng todo ang lugar na ito. Kung hindi ninyo tatanggapin ang aking kahilingan, sisiguraduhin kong lahat kayo ay matatalo. Nagpakita ng malamig na tingin si Dylan. Isa siyang malayong kamag-anak ng pamilya Bauer at miyembro din ng pamilya Bowie. Lagi niyang gagawin ang gusto niya sa Flutwell Entertainment Circle. Walang nang ahas na tumanggi sa kanyang kahilingan. Ngunit pagkatapos, isang artista lamang ang kumilos ng napakataas at makapangyarihan sa harap niya. Anong biro? Alam ng lahat na ang mga sikat na sikat sa internet at aktres na pumupunta sa flute para sa mga kaganapan ay kailangang personal na suriin ni Dylan. Walang pinagkaiba si Cynthia, nagdiling ang mukha ni Cynthia. Isang beses pa kitang binabalaan, Dylan. Dalhin mo na ang iyong mga tauhan at umalis ka. Tumigil ka na sa panggugulo. Ayokong magdulot ng gulo, ngunit hindi ibig sabihin na natatakot akong gawin iyon. Ngumisi si Dylan habang nagpapakita ng masakit na ekspresyon sa mukha. Tinatakot mo ba ako? Takot na takot ako. May nang ahas na magbanta sa akin sa Flutwell. Isang starlet sa lahat ng tao. Ang lakas ng loob mo. Bumuga ulit ng usok si Dylan. Ngunit hindi yun mahalaga. Dahil dinala ko ang napakaraming tao dito, madidismaya ako sa sarili ko kung hindi ako magsasaya sa iyo. Tutal, buong gabi kitang iniisip. Bam. Sa sandaling ito ay bumukas ang pinto. Nakita si Harvey York na naglalakad sa loob na may kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha. "Habang maganda pa ang mood ko, umalis ka na dito ngayon din." Balak sana ni Harvey na ihatid sa pagkain si Cynthia nang makatanggap siya ng text na nagsasabing may problema siya. Sumugod siya rito sa lalong madaling panahon pagkatapos noon. Nakahinga ng maluwag si Aiden Bauer nang makitang dumating si Harvey. Agad na nagningning ang mga mata ni Cynthia matapos makita ang kanyang hipag. Oh, saan nang galing ang magandang batang ito? Napuno ng paghamak si Dylan matapos makita ang hitsura ng mahina at payat na hindi inanyayang bisita. Sa isang lugar tulad ng Flutwell, tanging matatangkad at malalakas na tao na may nakakatakot na kasanayan ang igagalang. Si Harvey ay mukhang isang tagalabas na hindi man lang makabuhat ng mga timbang. Bakit ba matakot pa si Dylan sa lalaking ganyan? Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel, maraming salamat po. Lumitaw ang pag-aalipusta sa mga sulok ng bibig ni Dylan Bowie habang malamig na bumulalas, Just do your part of the pretty boy, Okay. Huwag mong ibuka ang bibig mo sa harapan ko ng walang pahintulot. Maaari kong patayin ang isang tagalabas na tulad mo sa isang sampal kung gugustuhin ko. Papatayin ko ang hindi bababa sa walong taong katulad mo bawat buwan. Tingnan mo man lang kung may sapat kang kakayahan para iligtas ang isang babaeng nasa pagkabalisa. Kinausap ni Dylan si Harvey York sa kakaibang tono bago gumawa ng kilos sinanyasan ng kanyang mga tauhan na palibutan si Harvey. Lumapit si Dylan kay Cynthia Zimmer habang malamig na tumatawa. Sabihin mo lang kung naiinip ka, magandang babae. Bakit mo gagawin ang iyong sarili sa isang batang lalaki mula sa napakalayo? Kahit kailan hindi mo ako makukuha. Ako ay malakas. Marami din akong pakulo. Maaari akong tumagal ng kahit limang minuto. Magiging masaya kakasama mo ako ngayon. Basta mabusog ako, pangako hindi nakita guguluhin pa. Lagdaan mo lang ang mga papel, at gagantimpalaan pa kita ng ilan pa. Malaki ang kikitain mo, it's your blessing na maging babae ko. Alam mo ba, bakas sa mukha ni Dylan ang pagmamataas. Marami siyang karanasan sa mga babae, ngunit, hindi pa niya sinubukan ng isang dalisay at inusenteng mukhang babae na walang karanasan. Napaka-enthusiastic niya, Sempre, pwede mo akong tanggihan. Kaya lang, babaliin ko ang mga paanang guwapong batang ito kung gagawin mo. I guarantee na gagapang lang siya for the rest of his life after this. Tapos, nagpakita ng isang mahinang ngiti si Dylan. So, ano ang iyong pasya? Tatanggapin mo ba o hindi? Si Dylan at ang kanyang mga tagasunod ay humagalpak ng tawa. Nakakabingi na lang na makikinig dito. Bago pa makakilos si Harvey, humakbang na si Cynthia at sinampal si Dylan sa mukha. Sampal, how dare you? Nagpakita ng malamig na tingin si Cynthia. Dahil kayong mga bastard, kaya nadungisan ang industriyang ito. Umalis ka na dito ngayon din. Kahit kailan ay hindi pa nasampal ng babae si Dylan sa mukha. Tinakto niya ang kanyang mukha habang nakatayo siya sa kinatatayuan. Bumalik sa realidad ang kanyang mga tagasunod matapos makita ang tanawing iyon. Nagtaas sila ng manggas at nagsimulang magsisigawan, naghahanda ng aksyon laban kay Cynthia. Hinaway-kaway ni Dylan ang kamay para pigilan sila bago niya pinunasan ang mukha niya, ngumiti ng mahina. Lahat, pakiusap, lumapit ka, ganito ipinapahayag ang pag-ibig. Mahal niya ako, pero hindi niya alam kung paano sasabihin. Alam niyang mahilig akong manampal ng mga babae kapag sinisira ko. Marami rin akong napatay sa kanila sa ganitong paraan. Kahit na, iniisip ko kung gaano katagal ang isang ito. Matapos marinig ang masasamang salita ni Dylan, tumawa ang kanyang mga tagasunod na may malalim na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Nagdilim ang ekspresyon ni Cynthia sa isang iglap. Siya ay isang estudyante lamang hindi pa niya narinig ang ganoong karuming salita na bumulong sa kanyang tainga. Sa entertainment industry, isa siyang munting prinsesa na spoiled ng lahat. Hindi niya inaasahan na kailangan niyang tiisin ang ganoong kahihiyan pagkatapos na pumunta sa Flutwell. Humakbang pasulong si Harvey na may malamig na tingin kaysa kanina. Gusto mo na ba talagang mamatay ng ganun kalala? Umalis ka rito, magandang bata. Wala kang karapatang magsalita dito. Matapos marinig na nagsalita si Harvey, walang pagsisisi na sinigawan siya ng isang binatang mahaba ang buhok. Habang itinataas niya ang kanyang daliri, hinawakan ito ni Harvey York at itinulak pabalik sa isang segundo. Mga bitik, napasigaw ang binata sa sakit kasabay ng malakas na kaluskos bago siya patuloy na gamulong sa lupa ng walang tigil. Hindi inaasahan ng lalaki na may mangyayaring ganito. Bata pa lang siya sa Flutwell, pero siya pa rin ang alipors ni Dylan Bowie. Paanong ang isang tagalabas na magandang batang lalaki ay maglakas loob na gumawa ng isang bagay na tulad nito? Dapat may death wish siya. Ilang dilag ang nagtakip ng bibig at napa-atres sa gulat matapos makita ang tanawin. Ito ay higit na lumampas sa kanilang mga inaasahan. Hindi nila akalain na mayroong hahamon sa isang lalaking tulad ni Dylan. Bumilis ang tibok ng kanilang mga puso nang likas silang umatras, natatakot na kahit papaano ay madala sila sa sitwasyon. Natigilan si Dylan, hindi niya inaasahan na may mananakit sa isa niyang tauhan sa harapan niya. Bang! Bago pa man makapagsalita si Dylan ay sinipa na ni Harvey ang binata sa labas ng pinto bago ito mapanuksong pinunasan ng tisyo ang mga daliri nito. Agad na lumungkot ang mukha ni Dylan. I don't know who you are, you little bastard. Pero, how dare you beat up one of my men in front of my face? Ang lakas ng loob mo. May sasabihin ako sayo. Magbabayad ka ng isang daang beses para sa lahat ng iyong ginagawa. At kung hindi ka makabayad, babayaran ko ang buong pamilya mo. At kung hindi iyon gagana, sisiguraduhin kong mahukay ang iyong mga ninuno para dito. Gagawin kong alabok ang lahat. Magbabayad ka. Ipapakita ko sa iyo ang mga kahihinatnan ng pagtawid sa akin sa Flutwell. Masyado kang masalita. Mukhang walang pakialam si Harvey. Hindi mo ba narinig ang kasabihan? Namamatay ang mga kriminal sa sobrang pagsasalita. Kaming mga kagalang-galang na mamamayan ay kumikilos lamang nang hindi nagbubuka ng aming mga bibig. Sa sumunod na segundo, humakbang pasulong si Harvey bago humarap sa harapan ni Dylan. Pagkatapos, ibinabani ni Harvey ang kanyang palad sa mukha ni Dylan. Sampal. Wala nang oras si Dylan para mag-react. Lumitaw sa kanyang mukha ang maliwanag na pulang marka ng palad habang pinalipad siya bago siya bumagsak sa karamihan. Ito ay isang kumpletong kaguluhan. Matapos matisod pabalik sa lupa, ipinakita ni Dylan ang isang masakit na hitsura sa kanyang mukha. Hindi niya inaasahan na susuntukon siya ni Harvey, lalo pa ang isa niyang alipors. Tinakpan niya ang kanyang mukha at sumigaw, How dare you hit me, you bastard! Maaari niyang sisihin ang pag-ibig sa pagtanggap ng isang sampal sa mukha ni Cynthia. Pero hindi niya kinaya na ganoon din ang ginawa ni Harvey sa kanya. Nakakahiya ito sa kanya, Anuman ang mangyari, isa pa rin siyang prominenting figure sa Flutwell na nagmula sa isang mayamang pamilya. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng lakas ng loob si Dylan na kumilos ng mataas at makapangyarihan, higit pa dahil tinupad niya ang utos ng ikalabintatlong young master noong panahong iyon. Kaya pala siya nagagalit, tinakpa niya ang kanyang mukha habang sumisigaw, Papatayin kita, damn it! Sampal! Hindi nagaksaya ng oras si Harvey na pinalipad si Dylan na may isa pang sampal sa mukha. I will disappoint you if I don't slap your face for humiliating my sister-in-law. Kung gusto mo akong mamatay, mas mabuting e step up mo muna ang laro mo. Ngunit kung hinuhusgahan mula sa sitwasyon, hindi rin kayo ganoon kagaling. Kabanata 3150 Kalmadong sinulyapan ni Harvey York si Dylan Bowie at ang kanyang mga alipors. Alam niyang ang mga tao sa likod nila ay ang mga taong sumuporta kay Mac Bauer. Hindi niya naisip na turuan ang mga lalaki ng leksyon para sa kanila na magpakumbaba. Bastard ka! How dare you! Dalawang beses mo na akong sinaktan. Isang subo ng dugo ang lumabas sa bibig ni Dylan. Napahagalpak siya ng tawa sa hindi mapigil ang galit. Gago ka! Galit na tinuro ni Dylan si Harvey. Patayin siya! Bulalas niya! Sungulong kayo! Isang dosen ng mga mandirigma ng pamilyang Bowie ang naghubad ng kanilang mga jacket bago inatake si Harvey na may hawak na mesa at upuan. Lumakad pa sulong si Harvey nang walang pakialam sa mundo. Sampal, sampal, sampal. Sunod-sunod na sampal ang maririnig. Sa isang sandali lang, lahat ng mandirigma ay nagtakip ng kanilang mga mukha habang sila ay pinalipad. Sa sandaling sila ay lumapag pabalik sa lupa, sila ay humagulgol sa sakit habang lahat sila ay gamulong sa buong lugar. Ang mga trump card na karaniwang ginagamit ni Dylan upang ipakita ang kanyang lakas ay natanggal lahat sa loob lamang ng tatlong segundo. Laking gulat ni Dylan nang makita ang nakita. Hindi niya alam kung ano ang dapat niyang i-react. Hindi niya akalain na ganito pala talaga kahanga-hanga si Harvey. Sapat na ang ilang simpleng sampal para lumipad ang kanyang mga makapangyarihang mandirigma. Hindi ka rin magaling, itutuloy natin. Kalmadong sumulyap si Harvey sa harapan niya at idinikit ang daliri sa kanila. Ang mga natitirang bodyguard at mga alipors ay galit na galit na inilipat ang kanilang mga mata. Sa isang lugar kung saan ang kapangyarihan ang ibig sabihin ng lahat, Naunawaan ng mga taong iyon na wala silang pagkakataon laban sa mga tulad ni Harvey. Ano, kung hindi ka lalapit, pupuntahan kita. Ngumiti si Harvey at lumapit kay Dylan. Saglit na nang inig si Dylan bago siya gumapang pabalik. Sumulong ka, sigaw niya sa mga kampanya. Kunin niyo siya, hulihin niyo siya ngayon din. Ang natitirang mga bodyguard ay may kakilakilabot na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Wala silang ibang pagpipilian kundi ang mag-charge pa sulong. Pero bago pa man sila makalapit kay Harvey ay pinalipad na sila ng may sampal sa mukha. Wala silang lakas na magtaas ng daliri pagkatapos noon. Sungulong ka, bawat isa sa inyo. Tinuro ni Dylan ang magandang babae na nawala ng kulay ang mukha. Takot na takot sila, ngunit pagkatapos ipaalala sa kanilang sarili kung gaano kakulit si Dylan, Kinuha nila ang kanilang mga armas at inatake si Harvey sa pagtatangkang makakamot sa mukha nito. Wala ring awa si Harvey sa mga babae. Ang bawat isa sa kanila ay sinampal sa mukha bago sila pinalipad. Pagkatapos, nagpatuloy si Harvey sa paglapit kay Dylan na may walang pakialam na ekspresyon. Sigaw ni Dylan na umatake ang mga kampanya habang patuloy na nananakot kay Harvey. Manatili sa likod, bulalas niya, You little rascal! Ako ay kabilang sa pamilya Bowie. Ako ay isang malayong kamag-anak ng pamilya Bauer. 13th Young Master supports me. Hindi mo ba alam kung gaano kalala ang mangyayari sayo kapag hinawakan mo ako? Ganoon ba? Ganoon ba talaga kalala? Humakbang si Harvey at sinipa si Dylan sa lupa. Dahil sobrang kahanga-hanga ka, bibigyan kita ng pagkakataon. Hihintayin kita sa labas kasama ang mga kasama mo sa parking lot. Makakakuha ka ng kalahating oras. Tawagan mo kung sinong gusto mo. Kung nagawa mong takutin ako, hahayaan kitang baliin ang bawat paa ng aking katawan. Last aidist wants that. Ngunit kung hindi mo magagawa iyon, ikaw lang ang may mabaling paa.